Inihalid tulad naman ni Vice President Leni Robredo si Philippine National Police Chief Ronald Bato de la Rosa sa kanyang yumaong asawang si dating DILG Secretary Jesse Robredo sa pagdalaw kanina ng pangalawang Pangulo sa Campo Crame upang makiisa sa ika-4 na anibersaryo ng PNP Center for Police Strategy and Management. Sinabi nito sa kanyang talumpati na gaya ng kanyang asawa, isang patas at makatarungan din si de la Rosa. Isa rin anya sa mga magagandang katangian nito at ng iba pang mga pulis ay ang hindi pagtakas ng mga ito sa kanilang sinumpaang tungkulin sa bayan. Nabanggit din ni Vice President Robredo ang binuong Patrol Plan 2030 ng kanyang asawa na nakatulong upang madagdagan ang benepisyong natatanggap ng mga pulis. Dahil dito anya inasang magiging mahusay at maayos na pagsisilbi ng bawat pulis sa bayan. Samantala, pinangunaan naman ng pangalawang Pangulo ang pamamahagi ng mga parangal sa mga opisyal ng mga pulis at ilang mga local chief executives sa bansa. Ako po si Cathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button.